So mo ni mga lesson, ang mga topics under sa rational expression na lesson nato. So nata 5 ka topics na hisgutan. Then I will make separate video to each topics natong may istoryahan ani. So kung nakabantay mo 5 na sila ka book, so, magsugod ta sa pag-review kung unsa gi mga kinahanglan na mga skills before gid mo makasabot og maayo ang rational expression, kay this is a combination of different skills na nagkatunan ninyo in previous years ninyo sa elementary o sa high school. So with regards with the prerequisite skills, so ako yung gusto emphasize na ma-apply gihapon ninyo to ang mga kuan. Do ato ang isgutan karon dinhi sa video na ako kay ang pag-illustrate ug ang pag-simplify sa rational expression. So how to illustrate and how to simplify ato nang isgutan. Then ato pong ipakita kung unsa gyud kinahanglan pud na skills sa mga previous ninyo na year in studying math. So mo na siya. Ako nang sugod ta karon sa prerequisite lang sa so naay for example pinaka-importante pud ni na makatunan ninyo ang laws of exponent. Kay in majority mangod sa time nato sa rational expression magmultiply tag variables, mga kuan, mga exponent ato nang magian pod. Then second is the rules of fraction. Ma-apply na gini nato kung mag-add ta, mag-subtract o multiply og fraction. Aside from that, mo apply pud ta og basic factoring techniques. So mga basic factoring kanang atong nakatunan pag first part sa first quarter. So ato nang ma-review, ato nang mahisgutan. That's why in the previous video I also uploaded one of the pinaka magamit pud sa rules of expression. So kana lang sa akong kanan. So magsugod na ta sa ato ang first example sa unsaon pag-illustrate and simplify rational expression. So akong first example, ako sang tagaan og kuan pod matawag na side comments unsay ma-apply din ang laws. So first, the laws of exponent. Mo ni siya ma-apply nato sa tong first example. So for our first example, we have here. So number 1, atong example kay it's 2. Number 1 is 25. We have v to the third power all over 5 v to the 7th power. So ang idea gid niya daghan kay ma-apply na laws ani kung ganahan gid mo mukha na niya ba inyong fokusan. So just be careful lang gyud kung sa inyong i-apply. First atong i-apply ani na kanang example kay n factor. Ang n factor nag-state siya kung pila ka buok ang power ana niya magdepende sa exponent. So ang exponent niya mao ni repetition sa iyang variable. Mo'y idea ana sa n factor. Kaya ang n ana mo man ang exponent, ang pag-factor na to magdepende sa variable niya, mo'y concept. So kung nakabantay mo akong gikatulo ang v, simply because ang iyang exponent kay 3 man ana diha. Then kaning 25 ato na i-prime factor, which is 5 times 5 iyang prime factor. Kung nakabantay mo 5 times 5 times 5 times v siya, katulo ka v, then ang 5 pod gi-multiply pod. Kay para gid makasimplify gid ta. Next is kung nakabantay mo sa to ang denominator v to the 7th power at to ra gyud nang ikapito ang v. Mo'y idea gid niya ana. So that's the first part there. So v times v so ikapito na to i-repeat kay according sa n factor na law sa exponent mag-agad siya sa ato ang kuan sa powers exponent. Now I will teach you the another concept sa math ang gitawag og cancelled out. Maka-cancel out ra kag usa ka kuan kung tan-awon nimo ang numerator o denominator na parehas sila. Parehas sila sa numerator o denominator na number or variable. So pares-pares gani. So kung nakabantay mo v og v na v sa taas na v sa ubos, so maka-cancel out na nato. Simply because na naman. For example, 10 divided by 10, we have 1. So it just counted as 1. May idea na as well as sa kaning 5 na to din dapita, 5 divided by 5 mahimo na siya 1. That's why we have to cancel this out. So ang nahabilin na cancel naman nato to ang nasa taas ug sa ubos,
ang numerator sa taas, denominator sa ubos. So we have left by 5 na lang sa numerator. Sa denominator, kung nakabantay mo, upat na lang ka exponent, upat ka variable, so 4 ang atong exponent. So that's the idea diha sa in-factor law na ma-apply ani sa pag-simplify. Pero dili ra ni anhi po, dili ra pod ang in-factor ang pwede ma-apply ani. Kay for instance, mo gamit tag variable na ang exponent kay 100 na 200. So kung nakabantay mo, maglisod mo og taski na ka siya, baka magbutang pa mo na 100 ka V. So ma-apply na po nato another law of exponent called quotient law. In the quotient law, ang applicable sa quotient law, it's like kung nag-quotient law mo, mag-subtract ta ani niya. Akong gipasabot ani, for example, lahat na tayong example na 5V to the, let's say, to the third power all over V ra gyud, then to the 78th power. Ang idea niya ani mapaubos nimo ang gamay na number. So provided na same sila na variable, provided as well na puro sila na exponent. So kung nakabantay mo, pwede na ito mapanaog kay according sa pattern niya. Let's say for example, a to the m all over a to the n, when m is less than n. So kung gamay ko no ang m, so munaog ang m sa ubos. So mahimo siya a to the a over a to the n to the n minus m. So that's the idea sa quotient law. Pwede ta makasubtract provided same sila na variable o dako ang naguna. So 7 minus 4, we have there, mahimo na siya og 5 all over v to the third power. So similar siya sa atong first example. So duha atong ma-apply din na law of exponents. So this is the first example.